guys, and welcome sa another episode ng Aling Oday's Kitchen. Gagawa tayo ngayon ng ginataang bilo-bilo with toasted pinipig. And here are the following ingredients. Okay, dito sa ating bowl, gagawin natin yung ating galapong. Yung glutinous rice flour at yung ating rice flour. Haluin lang natin to. Siya lalagyan ng sugar. Then slowly, i-add natin yung tubig. Hanggang sa mag-form lang siya ng dough or ng galapong. Kung meron naman kayong mabibilan sa palengke na galapong, yun na lang ang gamitin nyo. Okay, tagpa tayo uli ng tubig. Dahan-dahan lang ang paglagay ng tubig. Okay, dagdagan pa natin. Ito ko na kamay ko para mas madali. Pwede nyo itong lagyan ng ube flavoring kung gusto nyo as an optional ingredients. Yan. Hatiin ko lang to. Yung kalahati lagyan ko ng ube flavoring. Just a drop. Haluin natin. Kung magiging malambot yung inyong dough, pwede kayong mag-add ng maybe 1 tablespoon ng rice flour. Yan. Kung walang tayo, depende sa size na gusto nyo, bibilugin lang natin between the palms. Yan. Then transfer na natin sa isang plate. Continue lang natin hanggang matapos natin lahat. Dito sa ating pan, nilagay ko na itong ating kahanggata at yung ating pangalawang piga. Unahin nating ilagay yung kamote kasi matagal ito. Since kumukulo na itong ating kamote, i-add ko na rin yung saging. Simmer lang natin hanggang maging half cook yung ating saging at kamote. Ayan, medyo malambot na yung ating kamote at saging. Ilalagay ko na yung langka. Simmer uli natin to for about 5 minutes. Timplahan ko na rin to ng sugar. So, adjust nyo na lang yung sweetness according to your taste. And kumukulo na yung ating sabaw. Then, lagay na natin yung ginawa nating bilo-bilo. Ayan. And lastly, dahil luto na yung sagong gagamitin ko, huli na natin to ilalagay. Yan. Yan ang lalapot para dun sa ating sabaw. Natin para maghiwa-hula yung sago. Hihinaan ko na yung apoy at isi-simmer lang natin to for another 5 minutes. Walang tayong tinidor. Hiwa-hulayin lang natin yung sago kasi buo-buo. Yan, luto na. Yung ating bilo-bilo umangat na, lumutang na. So, this one is ready. Pwede na nating hanguin.
Sarap. Tamang-tama to sa malamig na panahon. Yan, bago natin i-serve, pwede tayo maglagay ng toasted pinipig sa ibabaw. And there you have it, our ginataang bilo-bilo with toasted pinipig. Sana magustuhan niyo itong recipe na ito and share it with your friends. Don't forget to give us a thumbs up and subscribe to my channel. Ako po si Aling Oday. Magkita-kita ulit tayo sa aking susunod na video. Salamat! Bye! Please follow me on my Facebook page, Twitter, and Instagram.